Good morning. Sa ngayon, ituturo ko sa inyo paano i-install yung rigid core vinyl flooring. So, ganito lang siya pag-install. Siyempre, lilinisin mo yung flooring. At saka mo ilalagay ngayon yung rigid core vinyl flooring. So, ang mga tips nito pag-install, kailangan yung unang-una yung dimension. Kunin mo yung tamang dimension ng room at kailangan yung edge. Yung edge mo no less than 8 inches ang haba niya. So, para yung aesthetics ng flooring mo. So, ganyan ang pagkabit niya. Idugtong-dugtong nyo lang siya. Kasi para siyang yung may tank and groove. Ngayon, pagkalagay mo, gamit yung mallet, pupukpukin mo lang siya para magkaroon ng stability. So, ganyan lang. Lagyan mo lang ng konting pressure by using the mallet. Ganyan. And then that's it. Ganyan lang siya ka-simple. And then pagkatapos niyan, sunod na naman. Yung sunod na naman na panel ng rigid core vinyl flooring. So, siya nga pala yung rigid core vinyl flooring is an engineered vinyl floor that has an enhanced rigid core construction for dimensional stability. So a rigid core vinyl will be a solid plank that has less pliability, giving it a sturdy feel to install and underfoot. Waterproof din sila. Waterproof din itong mga kaisla. So, yun. Malapit na siya matapos. So, yung pinaka-edge niya, i-install na siya ngayon. Hindi na kailangan ito ng adhesive, ito yung kagandahan nito. Hindi na kailangan ng adhesive. So, yan na yung final product. Pag matapos na ma-install lahat. So, ganda, di ba? And then, dagdagan mo na lang ng baseboards. Then, that's it. Ang ganda tingnan. So, sa susunod na video ko, ipapakita ko na naman sa inyo paano gumawa ng bidet.